Opisyal naman nang itinurn over ng Independent Commission for Infrastructure o ICI sa Department of Justice ang lahat ng mga dokumentong nakalap ng komisyon mula sa 6 na buwan nitong investigasyon sa flood control project anomalies. Ang turnover na ito ay parte ng paghahanda ng ICI para sa opisyal na pagtatapos ng operasyon ng komisyon sa katapusan ng Marso. Ang iba pang detalye alamin sa balitang ito. 9 na araw mula ngayon, opisyal nang hihinto ang operasyon ng Independent Commission for Infrastructure, ICI, komisyong nilikha ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang tutukan ng investigasyon patungkol sa mga isyu ng korupsyon sa likod ng flood control at ibang infrastructure projects sa bansa. Alinsunod ito sa rekomendasyon ni ICI Chairperson Andres Reyes Jr. ng pag-wind down ng operasyon ng komisyon at tuloy nitong pagtatapos pagsapit ng March 31 bilang pagkilala na rin sa pahayag ni Marcos na nakumpleto at tapos na ang mandato ng ICI. Nitong Lunes, personal nagtungo si Reyes sa Department of Justice upang formal na i-turn over ang lahat ng mga dokumentong kaugnay ng flood control investigation ng ICI. Kabilang dito ang lahat ng mga hard drives, ebidensya, reports at summations na nakalap at nasa kustodiya ng ICI mula sa 6 na buwan nitong operasyon. Ito rin ang parehong mga dokumentong itinurn over ng ICI sa Ombudsman noong March 12. Kasama sa mga nasa turnover ceremony sina DOJ Secretary Frederick Vida, Prosecutor General Richard Anthony Fadulion at National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag. Ayon kay DOJ spokesperson Polo Martinez, pag-aaralan ng ahensya ang nilalaman ng mga dokumento na maaaring maging basihan sa pagsasampa ng mga kaukulang kaso laban sa mga sangkot na individual. Bilang ang mga turned over documents ay ang parehong mga dokumentong isinumite sa Ombudsman, paliwanag ni Martinez, ang pagsasampa ng mga reklamo ay depende na sa jurisdiction, kung saklaw ito ng ahensya, ng Ombudsman o ng National Bureau of Investigation o NBI. Para sa EuroTV News, Mia Layagin, sumasaludo sa bawat Pilipino.